welcome to my channel, Jetaime Darlene. For today's video, I gonna make beef nachos, Pinoy style. Pwede siyang pampulutan, pang snack, at saka pang ulam. Kaya join with me. But before that, please don't forget to subscribe to my channel, comment and like. At saka shoutout nga pala sa mga friends ko na nag-subscribe sa channel ko. Kagaya nila Anna, nila Ruth, nila Viand, nila Pretty Cute, at saka nila Tisay at si Megan. At saka lahat po sa mga nag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat po. Do the beef nachos, my style, Filipino style. Okay, let's start. Little bit. Tapos lagyan ng konting tomato sauce.